Mga kasama sa Agham at Teknolohiya. Sa linggong ito, ibabahagi ni Secretary Boy de la Peña ang mga natatanging kontribusyon ng Agham at Teknolohiya sa ating bansa bilang pagtugon sa mga krisis na ating hinaharap, lalong-lalo na sa mga nagdaang buwan. Bukod sa kanyang weekly update, matutunghayan natin ang mga kwentong nagsilbing inspirasyon dahil sa kanilang pagpupunyagi at pagsisikap upang tugunan ang mga suliranin sa bansa. Mga kwentong magpapatunay na sa anumang hamon ng buhay, ang siyensya ang kagapay. Abangan lahat ng yan sa post-SONA special, Sagibayan sa Tulong ng Siyensya. Magandang araw Pilipinas at sa sampay ng Pilipino nakatuto ngayon sa mang sulok ng mundo. Narito na ang pinakamainit na balita tungkol sa Agham at Teknolohiya sa bansa. Hatid namin sa inyo ngayong araw ng Biyernes. Ako po si Oren Miranda, ang inyong kapatid sa Impapawid. Kayo po'y nakatutok sa special edition ng DOST Report. At syempre, kasama po natin walang iba, DOST Secretary Boy de la Peña. Secretary Boy, magandang araw. Magandang araw din sa iyo, Onin, at sa ating mga taga-subaybay. Isi-share ko ngayon ang ating accomplishments ng nagdaang linggo sa Department of Science and Technology. Karatapos lamang po ng State of the Nation Address o SONA ng ating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte noong Lunes. Ito'y may temang patunay sa pagkalinga kung saan isinalaysay niya ang mga naging achievements ng kasalukuyang administrasyon, gayon din ang mga plano nito hanggang sa taong 2022 bago magtapos ang kanyang termino. At ngayong araw na ito, para sa isang espesyal na episode ng ating programa, ibabahagi rin natin kung paano nakatulong ng malaki ang siyensya at teknolohiya sa bayan, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Tama ka, Onin. Noon pa man, ang layunin ng ating Department of Science and Technology ay upang mag-contribute sa kaginhawahan ng buhay ng ating mga kababayan. Kaya nga natin tinawag yung ating tagline na Science for the People. Bagamat hindi madaling gawin ito, lalo na ngayong taon na ito na kung kailan nagdanas tayo ng sunod-sunod na mga pangyayari, nag-umpisa tayo ng taon na meron tayong pumutok na bulkan, sumunod na buwan naman ay nagkaroon tayo ng COVID-19. Kaya lalo namang pinag-iibayo ng Department of Science and Technology ang kanyang mga gawain, maging ito ay sa pananaliksik, sa research and development, maging ito ay sa mga serbisyo, maging ito ay sa linya ng edukasyon, at lalong-lalo na nga doon sa may kinalaman sa kabuhayan at kaayusan. Kaya yan ang ating magiging tema ng ating presentations ngayong araw na ito pagkatapos ng aking mga report. Tama po kayo, Secretary. Kaya naman sa araw na ito, ibabahagi namin sa inyo ang ilan sa kwento ng ating mga kababayan na nabago at napabuti dahil sa tulong ng Agham at Teknolohiya. Dito sa ating DOST Reports, Sagibayan sa Tulong ng Siyensya. Pero bago po lahat ng yan, hindi naman pwedeng mawala ang report ni DOST Secretary Boy de la Peña para sa pinakabagong balita tungkol sa Agham at Teknolohiya ngayong linggo. Pilipinas Online World. Tutok na dahil narito si Secretary Boy de la Peña para sa DOST Report. Salamat, Onin. Uunahin natin ang may kinalaman sa kalusugan gaya ng ating ginagawa ng mga nagdaang linggo. Ang una kong ire-report ay ang pagkakalunsad ng ating DOST Food and Nutrition Research Institute or FNRI ng resulta ng kanilang Expanded National Nutrition Survey. Actually, part 2 na ito. Ito yung survey pa noong 2018 at ang unang bahagi ng resulta ay ibinahagi na or disseminate na noong 2019. Pero mayroong pangalawang bahagi at ito ngayon ang aking isi-share. Sa wikang English, there have been disparities in our energy and nutrition intakes. Yan ang isa sa mga findings which have been evident in the coexistence of undernutrition
overnutrition, and micronutrient deficiencies. In the 2018 Expanded National Nutrition Survey, which was presented last year in 2019, 30.3% of children under 5 years old were stunted. 30.3% were stunted for children below 5 years old. 8% were chronic energy deficient, while 4% and 37.2% are considered overweight and obese respectively among children and adults. In addition, 11.6% of women in reproductive age were anemic, and 11.5% of school children were iodine deficient. This picture of undernourishment in 2019 is almost the same as reported during the recently concluded 46th seminar series of the Food and Nutrition Research Institute, which was held last July 6. Now, the results of the nutrition survey will of course be used or can be used by planners and policymakers, whether at the national or local level, in developing and creating guidelines, policies, tools, and recommendations in nutrition, in health, in agriculture, and in social development. They serve as basis for the development of nutritious products that would address the food and nutrition gaps. Kahapon lamang ay inilunsad natin ang Nutriban. Okay? The DOST is bent to bring science to the people by promoting healthy and nutritious foods, even in times of the health crisis. The second one, still on health, kahapon ay nandoon kami, ang buong delegasyon ng mga opisyal ng Department of Science and Technology sa House of Representatives. Okay? Na kung saan nagdaos ng isang special joint online meeting ang Committees on Science, Technology, Health, and the Committee on Defeat COVID-19 on the proposed virology bill. It was DOST which initiated the proposal on the Virology Science and Technology Institute of the Philippines, or VIP. At ito po naman ay inisponsor ng ilang mga kongresista sa ating House of Representatives at ilang senador sa ating Senate. So halimbawa, sa House of Representatives na kung saan kami nag-present kahapon, ang mga authors po ng bill para dito ay si Honorable Representative Joey Salceda, Honorable Representative Cheryl Deloso Montalia, the Honorable Representative Angela Helen Tan, the Honorable Representative Strike Rebilla, the Honorable Representative Angelo Marcos Barba, at si Honorable Representative Leonardo Babasa Jr. Now, doon sa ating proposed virology bill, ipinresent ng inyong lingkod ang mga salient features na naglalayon nga na magkaroon tayo ng isang dedicated agency for virology. Okay? So this is envisioned to serve as the premier research and development institute in the field of virology, whose objectives include conducting research on viruses using a modern approach such as molecular biology and its application, or biotechnology, and the development of vaccines, diagnostics, and therapeutics. I highlighted the importance of the Virology Science and Technology Institute of the Philippines in the light of the ongoing COVID-19 pandemic and addressing other current and emerging viral diseases that are affecting humans, animals, and plants. Okay? So, present during the hearing were the co-chairs, the two chairs, Congressman Angelina Helen Tan for
the committee, the ad hoc committee on defeat COVID-19, and Congresswoman Janet Garin for the health committee. Okay, this is the committee on science. This is the Joint Committee on Science and Technology and Health and Defeat COVID-19 Ad Hoc Committee. Si Congresswoman Tan and Congresswoman Garin ay dun sa Defeat COVID-19 Committee. Andun din ang mga authors, si Congressman Joey Salceda, si Congresswoman Cheryl Deloso Montalya during the meeting. At meron siguro mga around 8 different institutions and organizations na nagpahayag ng kanilang komentaryo sa bills na proposed. Karamihan naman sa kanila ay nagpahayag ng suporta. Okay? Pero siyempre may mga detalye silang gustong makita. So nandyan ang Research Institute for Tropical Medicine, ang Food and Drug Authority, ang mismong Department of Health, nandyan din ang UP National Institutes of Health, nandyan din yung Society ng mga Microbiologists, nandyan ang National Academy of Science and Technology, ang National Research Council of the Philippines. And kadugtong pa rin ang aking report sa kalusugan, gusto ko lang ibalita na ang Department of Science and Technology has already nominated an expert, a Filipino expert, to be part of the WHO COVID-19 Candidate Vaccine Prioritization Working Group. Ito yung international group ng WHO. So we nominated Dr. Nina Gloriani, okay, who was the former dean, retired dean of the UP College of Public Health, and who is very actively involved in our vaccine development and collaboration efforts. No? So hindi pa lang kami nakakatanggap ng response sa WHO of their approval, but we already nominated her. Siguro gusto ko din idagdag na sa regional level, meron kami mga regions na nagsikap din na makakontribute towards the problems that we face in this pandemic. You know? So ang aming sa aming DOST, I believe this is DOST Region 6, I think, where we have a company called High Brain Development Corporation. This was a DOST-assisted firm, set-up assisted firm, doon sa aming Small Enterprise Technology Upgrading Program. That was actually commissioned by the San Miguel Foundation to develop a Laboratory Information System, or LIS, for the San Miguel Molecular Laboratory to run COVID-19 testing. So, yung kanilang Laboratory Information System, which they called Medtrix, okay? Medtrix Labs, automates laboratory processes and reduces the interaction of laboratory technicians and laboratory clients to an average of 6 minutes from the moment they step inside the swabbing area up until the specimen is collected. So, nire-reduce niya yung contact period between the person doing the swabbing and the patient, okay, or the person undergoing the test. Ang ginawa nitong company na ito na HighBrain ay dinigitize niya yung case investigation forms by allowing it to be filled out online, as well as PhilHealth forms to be completed electronically, and appointment confirmation for swabbing of specimen schedules to be done through email and text messaging using the design information system. So the system will generate the test results for the DOH and submit it electronically, allowing for faster processing of individuals compared to paper processing. So this digitized processes made the testing laboratory as the first automated COVID-19 testing laboratory in the country. At panghuli sa kalusugan, gusto ko ding i-share na ang aming DOST Region 11 ay naglabas ng isang pandemic manual noong July 28 this week, 2020.
Ang title ng manual ay Pandemic Manual, a Procedures Manual on Prevention, Mitigation, and Building Resilience to Epidemics and Pandemics. The manual provides procedures in the implementation of various technologies, innovations, and systems developed to provide a secure working environment in the event of health outbreak. So ito actually ay intended para dun sa aming mga DOST workers, no? Para nang sa ganun ay tuloy-tuloy ang aming quality services. So to ensure the continuous delivery of quality products and services despite past ongoing or anticipated epidemics or pandemics. So while this manual was intended for the employees of DOST Region 11, it can be used by all the employees of the DOST in the different regions and also the other agencies as well. So they turned it over to the Regional Development Council of Region 11. It was also accepted by the National Economic and Development Authority of Region 11. Likewise, by the Office of Civil Defense and the Regional Disaster Risk Reduction and Management Council in Region 11. So, yun yung 5 kong balita na may kinalaman sa kalusugan at focus din sa COVID-19. Unang yugto pa lamang po yan ng report ni Secretary Boy. Iba pang balita tungkol sa Agham at Teknolohiya ibibigay namin sa inyo sa pagbabalik ng DOST Report. Abangan sa Expert Talk Online. Sa panahon ngayon ng pandemya, may paraan daw upang kalkulahin kung gaano kataas ang risk sa COVID-19 infection sa iyong trabaho o sa lugar na iyong pupuntahan. At sino nga ba ang madalas tamaan ng sakit na COVID-19? Kalalakihan o kababaihan? Lahat ng yan, bibigyan ng kasagutan ng ating expert na si Dr. Jomar Rabahante gamit ang dashboards na kanyang na-develop. Abangan yan sa Expert Talk Online, Miyerkules, alas 5 ng hapon sa DOSTv Facebook page. Nagbabalik po ang DOST Report at narito po si Secretary Boy para sa ikalawang yugto ng kanyang report. Secretary Boy. Ang una kong i-report ay yung paglulunsad na rin sa publiko ng mga technologies na na-develop through the support of our DOST Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technologies Development. At ito ay may kinalaman sa mobility. Okay? So, in a project that was carried out by De La Salle University, 2 systems were developed. One is called Titan, T-I-T-A-N, which is a vision-based traffic information and analysis. And the other one is called OLAP, Optimal Locations and Allocation of Personnel related to transportation. That can reduce traffic congestion in the Philippines by using shared network systems with ample data on roads and highways. This new sustainable mobility innovations will improve and ensure smoother travel experience through a more agile transport management system in Metro Manila and other regions. Actually, Titan, or the Traffic Information and Analysis, is the phase 2 of the so-called vision-based counter for traffic monitoring, which was called the VEMON, Visual-Based Vehicle Encounter for Traffic Monitoring, also done by De La Salle University. And it is a web-based interface platform that can process daytime traffic from roadside surveillance cameras and generate useful traffic statistics such as vehicular count, vehicular speed, particular matter 2.5 presence in the vicinity area. Yun namang OLAP, as I indicated, is really an optimal allocation, an allocation of personnel projects, optimal locations and allocation of personnel. Okay? So yung pangalawa na may kinalaman din, kaayusan at kabuhayan pala, ay itong report naman ng aming DOST Region 9 sa kanilang bibigay ng tulong na nasa level ng 4.8 million bilang financial assistance sa mga science and technology programs and projects directed towards
the advancement of conflict vulnerable areas. Yung tinatawag ng conflict vulnerable areas, gusto namin makatulong dyan by way of livelihood. Okay? So, ang mga halimbawa ng ating mga technologies at mga lugar na nag-benefit dito ay yung project on cocoa water vinegar processing sa province of Zamboanga del Norte. Meron tayong wine processing sa Sindangan. Meron tayong mga project na nagbigay ng tulong sa pamamagitan ng rice mill, corn mill or rice and corn mill. Halimbawa ay sa Bayog, Zamboanga del Sur, sa Balagon, NCI, doon din sa Zamboanga yan. Yung, meron pa doon sa sa iba pang barangays na nandun din sa Zamboanga Peninsula region. Nandyan din yung mga processing ng salted fish, okay? Yung mga mechanical dryers at saka yung honeybee culture, okay? Na pwedeng maging livelihood culture para dun sa mga communities that have been can be called conflict vulnerable. So kabuhayan na po yan, ano? Meron din tayong ini-launch naman na halal training modules. Training ito pero intended ito para rin sa industry o sa kabuhayan, lalo na yung sa halal related, halal industry. So last July 29 ay ini-launch na ng Department of Science and Technology yung 4 na training modules sa halal. Okay? Nandyan yung basic halal, HACCP, and its prerequisite programs for personnel of food service and manufacturing industries. Nandyan yung training sa halal concepts and principles. Nandyan din yung training sa halal assurance system. At yung pang-4 ay yung training sa halal management system. Meron tayong mga international experts na tumulong para dito, kabilang si Professor Rapek Saleh from the Malaysian International, who is a Malaysian International Halal expert. And the others were done by local experts on halal. So, inaasahan natin ito na ito ay makapagpapabilis sa pag-expand, pagyabong ng ating halal-related industries, whether it is in food, whether it is in cosmetics, at iba pa. Okay? At siguro bilang bandang pagtatapos nitong aking report, gusto kong i-share ang may kinalaman naman sa kinabukasan, ano? Sa kinabukasan. Pansinin niyo nung ating nung President SONA, mayroong mga instructions na particular na kasama ang Department of Science and Technology. So the President has directed the DOST to assist in enabling micro, small, and medium enterprises to adapt to digitalization and electronics technology. At saka meron din siya isang instruction tungkol naman sa kung paano magagamit ang mga TV frequencies for distance learning. So, ang Department of Science and Technology ay meron ng initiative dito. We call it our Small Enterprise Technology Upgrading Program 4.0 na naglalayo nito na yung aming mga beneficiaries sa set-up program na nakagraduate na, nakabayad na at lahat at maunlad na, ay dali naman sila doon sa Industry 4.0 level at sila ay tutulungan ng aming Advanced Mechatronics, Robotics, and Industrial Automation Laboratory sa Metals Industry Research and Development Center. Ang layo nito ay makagawa ng mga recommendations para sa automation of some of their processes. Doon naman sa instruction regarding the use of TV frequencies, ay nag-meeting na kami ng Advanced Science and Technology Institute at ng Philippine Space Agency kung paano natin magagawa ito using our advanced technology. So maraming lugar sa Pilipinas, yung mga remote areas na hindi sila naaabot ng connectivity doon at walang facilities doon yung mga telcos,
pero maraming available frequencies na bakante na pwedeng magamit at pwedeng magkaroon tayo ng sariling network dun sa lugar na yon na pwedeng itayo at i-manage either ng local government unit or ng isang kooperatiba. Kailangan pa rin nila ng facilities na itatayo, pero independent sila sa telcos at mamimit yung objective na magkaroon sila ng connectivity. Yun ang may kinalaman sa mga instructions ng Presidente sa SONA. I think na-cover ko ng lahat ang aking mga report na may kinalaman sa kabuhayan, kaayusan, at kinabukasan. So maraming salamat sa pagkakataon na ibinigay. Marami pong salamat, Secretary Boy, sa amin pong pagbalik istorya ng tunay na buhay ng ilan sa ating mga kababayan na natulungan ng siyensya at teknolohiya ating babalikan. Diyan lamang po kayo, magbabalik pa ang DOST Report Special sa Gibayan sa tulong ng siyensya. Nagbabalik po ang DOST Report para sa Post-SONA Special sa Gibayan sa tulong ng siyensya. Sa punto pong ito, ibabahagi ni Secretary Boy ang mga natatanging kontribusyon na Agham at Teknolohiya sa ating bansa bilang pagtugon sa mga krisis na ating kinaharap, lalong-lalo na sa mga nagdaang buwan. Matutunghayan natin ang mga kwentong nagsilbing inspirasyon dahil sa kanilang pagpupunyagi at pagsisikap upang tugunan ang mga suliranin sa bansa. Panoorin po natin ito. Philippine President Rodrigo Duterte put the entire Luzon under what the palace calls enhanced community quarantine to raising the maximum alert level in response to the coronavirus. Upon the outbreak of COVID-19, the world almost came to a standstill. In a time of fear and uncertainty, one thing became clear: science is the best weapon against a pandemic. Our first story focuses on DOST's fight against the global crisis. And through research and development, our scientists produced a Filipino breakthrough with the Gen-Amplified TM Coronavirus 2019 RRT-PCR detection kit. Compared to the more expensive and incomplete kits, Gen-Amplify comes with an extractor, a viral media packet, and sampler swab for the mouth and the nose. So right now, there is a shortage of kits all over the world. So I think developing this kit locally will be the answer to this problem. And in addition to this, the kit is more efficient since you don't need to mix several components at once. And I think this will aid in increasing the testing capacity for the country. And to monitor and predict the spreading of the disease, science specialists developed the fast and efficient
contact tracing through Tanod COVID, a component interface attached to the Faster app. Nangunguna po ang bayan ng Lambayong doon sa mga identified na mga confirmed cases. So, timely talaga na para ma-prevent natin, in order na ma-prevent natin yung face-to-face na mag-gather ng mga information. Very safe po talaga ito sa itong system na ito, sir. Kasi nga through text o kaya through call, malalaman mo kaagad, matitrace mo kung nasaan yung mga confirmed cases natin. At least, makakagawa ka agad ng intelligence unit ng local government ng Lambayong kung paano namin i-address yung situation. Quite related to the health issue is a basic and important commodity that is food. DOST Research and Development through the Cradle program of DOST boosted the sales of cooperatives like the Batangas Egg Producers Cooperative when their egg production used to be low in volume and even incurred a lot of waste. In order to catalyze academic industry collaborative research, DOST's Cradle program helped BEPCO, or the cooperative, introduce a new product line and create better products that tremendously boosted their sales. The cooperative now takes pride in their trade, coming from low-value eggs to better margins and a more secure livelihood, all through R&D. 10 milyong itlog a day. Na-produce po namin yan dahil nag-invest, nag-aral at nag-research ang mga farmers, ang egg farmers ng San Jose, Batangas. Nakapag-start noon ako ng mga around 2,000 agad noong time na yon. So from that 2,000, tuloy-tuloy na yun, medyo napalaki ko. Ito po low-value eggs, nasa-sell off lang po siya sa 2 pesos. May 82,000 tayo na piraso, 160,000 pesos on a daily basis. So kung monthly po yun, nasa 4.8 million po in a month. And ang amin pong aspiration is gamitin ang science and technology to be able to become better in what we are doing. Very successful ang collaboration natin with the DOST and UP Diliman sapagkat po nagamit ng buong industry ang siyensya. Talagang kahanga-hanga po ang ating mga Pinoy Scientists dahil mabilis po silang tumugon sa ating pong pangangailangan at dahil sa tulong nila, tumaas ang COVID-19 testing capacity ng bansa. Yung mga scientists natin na yun, Onin, actually ay sila rin yung mga researchers doon sa ating dinevelop na dengue diagnostic kit at saka yung ilalabas na sanang leptospirosis diagnostic kit. Nung dumating ang COVID-19, yung end of the year or start of this new year, ay nag-shift sila agad na kanilang atensyon para dito. Kaya nang lumabas yung DNA sequence coming from China, ay tuloy-tuloy na ang ginawa nilang pag-research para ma-develop yung PCR-based test kit. Pinulungan tayo ng dinagdagan tayo ng konting pondo ng Department of Budget and Management para sa proyekto na yon. At nung April ay nagkaroon sila ng approval ng FDA. Okay? So ngayon ito ay niro-roll out na at marami na silang tanggap na orders at hopefully ay malaki ang maitulong sa pangangailangan ng ating test kits. Secretary Boy, pag-usapan naman natin itong Tanod COVID. Gamit po ba ito ay sa Santex lang? Maaari ka na mag-report kung may nararamdaman kang suspected COVID-19 symptoms. Oo, ang kainaman nitong Tanod COVID, hindi lamang siya contact tracing, kung hindi may kasamang monitoring kasi nga mas madaling gamitin ang ating cellphones para diyan. So ito ay isang component ng faster disease model. Yung disease model na yon ay dinevelop naman ng Ateneo de Manila University researchers at tinulungan din sila siyempre ng Department of Health para dun sa mga data na gagamitin sa modeling at mga UP National Institutes of Health at ng DOH din at para dun sa mga experts on epidemiology. No? So itong faster model na ito
ay madaling na repurpose para sa COVID-19 na as a disease model, at yan ay ini-adapt ng IATF, ng ating Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Component ng PASTER yung tanod COVID. Doon naman po sa tulong na naibigay sa Batangas Egg Producers Cooperative o BEPCO, napakaganda po na sa tulong ng siyensya ay talagang napakinabangan pang dating mga low-value products na kanila na-produce. Sabi nga nila, dahil sa siyensya, ang dating lugi ngayon ay kita. Ito ay isang magandang halimbawa ng aming programa na ang tawag namin ay Collaborative Research and Development to Leverage the Philippine Economy, na kung saan binibigyan namin ng motivation ang mga enterprises na mag-undertake ng research and development sa pamamagitan ng tulong ng research institutions na katulad halimbawa ng mga research centers na nasa universidad. Ano? So, in the case of this project of the Batangas Egg Producers Cooperative, ay or BEPCO, ay tinulungan sila ng researchers from the University of the Philippines, Diliman, na mag-develop ng bagong produkto para yung kanilang low-value eggs. Ano? Nasabi nga dun sa ating video ay nagkakahalaga na lang ng 2 pesos kasi low value, ano, iba't ibang dahilan siguro, pero mostly ito ay sobrang liit siguro. Ay nagkaroon ng magandang bagong produkto sila, dinevelop nila. Kung hindi ako nagkakamali, meron silang dinevelop na egg powder at iba pang produkto. Nang sa ganon ay magkaroon ng higher value yung kanilang makukuha from this category of products. At tama naman, pinatunayan ng mga taga-PEPCO na tumaas ang kita nila dahil dun sa use of technology. At marami tayong iba pang halimbawa para dyan na tumutulong kami sa mga joint research ng enterprise and the research institutions. Naku, mga kaibigan, umpisa pa lamang po yan. Narito pang ilan sa kwentong asenso at tagumpay sa tulong po ng siyensya. Panoorin po natin lahat ito. As food production thrives in the country, DOST, through the Food and Nutrition Research Institute Malnutrition Reduction Program, or MRP, aimed for better nutrition for Filipinos. The municipalities of Mercedes in Camarines Norte and Catarman in Northern Samar, for example, were able to reduce malnutrition rates. For Catarman, it went from 11% to only 2.1% at present. Sa dosing bayan po ng Camarines Norte, kami po ang number 1. Number 1 po sa malnourished. Maraming salamat po sa DOST na siya po yung nalapitan namin. At sila po pumunta sa amin, nagtiyaga, nagturo, nag-mother class, at inintroduce po yung rice munggo. At sa ngayon po, in a matter of 4 years, kami po ay number 9 na. They are the one who spearheaded the efforts to significantly reduce malnutrition from 11.1% in 2014 to 2.1% in
2017. With the DOST FNRI's technologies shared with us, we can continue to feed our children, educate families and caregivers on proper health and nutrition, to keep our kids healthy and eventually be productive citizens of our municipality of Catarman and ultimately the Philippines. From cooperatives, we move to communities. We marvel at how these groups choose to rise above their socioeconomic hardships. This conflict-prone community of 96 families in Haro, Leyte were all dependent on the 4-piece program of the government. But through science and technology, it gradually transformed to being known as Little Baguio of Eastern Visayas, and now is visited by local and foreign tourists. Only 7 families, or less than 8% of the community, remain enrolled under 4Ps. Ang Villa Consuelo ay dating insurgency-prone area at 96 pamilya dito ang 4Ps beneficiary. Noong February 2014, 3 buwan matapos manalas ang bagyong Yolanda dito sa amin, binigyan ng DOST ng mga ceramic water filters ang mga pamilya na nakatira sa Villa Consuelo. Isa yun sa pinakaunang government intervention sa Villa Consuelo. Talagang napaka-epektibo ng mga filters kasi walang nabiktima ng water-borne diseases. Noong 2016 hanggang 2017, nag-establish ang DOST ng cacao production with intercropping of coconut. Nagkalaga ng 500,000 pesos ang binigay ng cacao seedlings sa amin ng DOST. Noong 2018, binigyan ng DOST ng Starbucks ang Villa Consuelo Farm School na pagmamayari ng aming asosasyon. Nasa mga 1,000 mag-aaral, mostly graduate ng farm school, ang nakagamit ng Starbucks. Kabilang na rin sa bilang ang mga anak ng mga miyembro ng Bilcoa, farmers na nakagamit ng Starbucks sa kanilang science assignment. Sa lahat ng government agency na tumulong sa amin, lalo na sa DOST. DOST, through the CES program, also reach out to our indigenous peoples or IP communities in the Visayas. Small farmers assisted in online marketing of their communities' products and supported the tribes through various value-adding activities. Dako gid among pasalamat sir kanay Agham na matagaan mi og giya kung saon nga kinabuhi nga dili sama sa una makabalog danom makabalog savings kay wala mi ana nga kinabuhi sa unang panahon. Secretary Boy, pag-usapan natin itong problema sa malnutrisyon. Alam po natin na hindi lang ito binabaka ng ating pamahalaan, talagang nilalabanan din po at malaking tulong po ang DOST nang malaman na napakalaki palang bagay ang nawala po sa linya ng malnutrisyon o malnourished na mga kabataan. Maraming teknolohiya na develop na sa ating DOST Food and Nutrition Research Institute at yan ang ating gusto na ma-roll out o maikalat sa buong bansa. Nandiyan na yung mga complementary food para sa ating mga kabataan, lalo na yung mga nasa eskwelahan, na nangangailangan ng tamang nutrisyon. At kahit na ito ay bibili nila, katulad ng mga snack food, ay makakasiguro tayo na ito ay tama ang nutrisyon na may bibigay sa kanila. Kaya ang Food and Nutrition Research Institute ng DOST ay tumulong na makapagtayo ng mga manufacturing facilities para dito sa complementary food na sinasabi natin. Karamihan dito ay pinangangasiwaan ng mga state universities. Yung iba naman ay yun mismong local government unit. So meron tayong mga halimbawa ng local government units na naging very successful dito sa program na ito. Narinig natin ang example sa
Katarman Samar at yun ding examples Mercedes Camarines. At halimbawa lang sila, pero sana kung mas marami pa nga tayong pondo, mas marami pa tayong mararating ng mga bayan na mataas ang level ng malnutrition. Pinipili namin talaga yung mga lugar na mataas ang ranking para sa malnutrition. So sabi nga hindi lahat ng number 1 ay maganda. At ngayon kami ay natutuwa kasi nag-designate ang Pangulo natin ng isang opisyal na tututukan yung Sustainable Development Goal when it comes to food security at zero hunger at saka yung ating health and wellness. Sa zero hunger po, which is one of the 17 Sustainable Development Goals, ay pinangungunahan ito ni Cabinet Secretary Carlo Nograles. Kaya kami ngayon ay madalas ang aming pag-uusap at mga activities jointly dahil talagang sinusuportahan niya itong aming mga programa sa DOST Food and Nutrition Research Institute. Mahalaga po, gaya nga ng naibalita ko na, mataas pa rin ang level ng ating malnutrition at malaki po ang epekto nito sa magiging productivity nitong mga bata nito paglaki nila. Kailangan po makorek yung malnutrition na yun ngayon pa lang. Kung malnutrition, rate ng malnutrition ang pag-usapan natin, Secretary, ano po ba talaga yung resulta ng survey ngayon? Yung po ba mas mataas nung nakaraang taon o nabababa na nitong well, basically halos ganun pa rin kataas, pero nang nakita nga natin dito ay mataas ang porsyento ng ating stunted children dahil dito sa malnutrition at saka yung chronic energy deficiency. Kaya itong ating inilabas na e-Nutriban ay isang magandang solusyon dyan kasi yung e-Nutriban ay kumpleto na sa isang meal. Maaaring makita nyo na isang tinapay lang yan, pero yan po ay 160 grams ang timbang at nandiyan na yung mga micro-ingredients na kasama ng mga vitamins at saka yung energy giving at lahat ng requirements ay nandoon na. So sana ito ay masuportahan ng ating national government agencies, ang ating Department of Social Welfare, ang ating Department of Education dahil ang target nito talaga ay yung mga bata. Alright. Ito naman pong kwento ng Villa Consuelo mula po 96 families. 7 na lang po yung umaasa sa 4Ps. Napakalaking tulong po sa pag-unlad po ang nagawa ng SES program dyan po sa mga taga-Haro Leyte. Yan po kasi yung pagpili namin ng pagtulong sa mga marginalized communities ay pinauubaya namin sa aming mga regional offices. Sila po ang nag-a-assess kung saan nandoon yung mga marginalized community, whether these are farmers, whether these are indigenous people, whether these are senior citizens, o iba-ibang kategorya or marginalized housewives, yung mga ganon. So pagka nagrekomenda po sila kung ano yung pwede namin mag-intervention through our community empowerment through science and technology, ay pinapasukan namin yan at nagbibigay kami ng resources. Ang ibang aspeto niyan ay hindi naman livelihood. Katulad lang ng malinis na tubig, ng maayos na edukasyon, katulad ng paggamit ng aming mga Starbucks, nandyan din yung aming telemedicine equipment na pwede magamit sa kanila, yung RX box. Pero ang mahalaga po talaga ay yung livelihood. Kaya kung makikita ninyo, yung aming binigay ng mga halimbawa ay may kinalaman sa livelihood. Nakarating ako mismo sa Villa Consuelo, doon sa Haro Leyte, at nakita ko kung paano sila talaga nagtatrabaho ng napakatindi para ang kanilang kalagayan ay bumuti. At alam ninyo, pagka nagkaroon na ng konting magandang nangyayari, ay nakaka-attract na ng tulong ng iba't ibang ahensya. Nung kami pumasok doon, ay simple-simple lang ang aming ginawa, yung pagkakaroon ng yung pagpa-plant in between trees, O pagkatapos ay naisipan namin na
maganda itong lugar na ito for high-value vegetables. So nag-concentrate sila doon sa mga salad vegetables na mataas ang value. Kaya kung makikita mo yung mga itinayong greenhouses doon, yun ang una naming kontribusyon. At nagpatuloy na yon. At ako'y tuwan-tuwa dahil nung pumunta ako doon ay in-interview ko ang mga bata. No, isa-isa ko in-interview yung mga estudyante. Doon po sa kanila ay mixed level, ano, isang teacher ay nag-handle na iba-ibang grades, ano, kasi konti naman yung bata. At ako naman ay natutuwa kasi doon siguro sa 37 batang in-interview ko, ano, ay meron namang nagsabi na gusto nilang maging engineers, gusto nilang maging teacher, at yan ay napakagandang pakinggan. So, hindi lamang yung kanilang kabuhayan, kung hindi yung pag-iisip nila sa kanilang kinabukasan. Nakahanda na po ba, sir, ang DOST sa pagtulong sa iba pang mga komunidad? Depende po sa aming resources. So, pina-prioritize namin yung talagang pinaka-nakangailangan. Depende sa assessment ng aming regional office. Alright. Napansin ko po, Secretary Boy, talagang hindi po naging hadlang ang pandemya para magatid ang tulong ang DOST sa ating mga kabayan, gaya na lamang itong AGAC program. Ano po masabi nyo rito? Opo, yan naman ay malaki ang itutulong ng aming mga partner agencies. Ano? So, hindi naman lahat ay kami ang gumagawa. Ano? Katulad niyan, isang mahalagang aspeto po ng aming pagtulong diyan sa AGAC na yan ay yung pagkakaroon ng kuryente ng mga bahay ng indigenous people. Kasi ito ay nasa isang remote area diyan sa, ano tawag diyan, sa place sa Davao na yan. Compostela, oo. Diyan sa lugar na yan. At ang aming intervention ay yung pagkakaroon ng kanilang solar power system para magkaroon man lang ng ilaw sa gabi para yung mga bata ay makapagbasa. Kasi kahit na wala mo ng mga appliances na ano, pero importante magkailaw, no? At sa ganoon naman yung mga bata ay makapagbasa, lalo na yung mga nag-aaral. No? So, yan ay tinulungan kami ng Ateneo de Manila University, Ateneo de Davao University, at sa katunayan, dahil sa kanilang experience sa renewable energy, ay itinalaga namin o dinesignate na rin namin through our NICER program na maging Niche Research Center for Renewable Energy ang Ateneo de Davao University. Secretary, usapang pangarap naman tayo. Panoorin po natin ang kwento ng dalawang DOST scholars na sa kabila po ng pagsubok ay hindi nagpadaig para ipagpatuloy ang kanilang mga pag-aaral at makamit ang pangarap. Poverty and hardship are not obstacles to good education. These two young Filipinos were determined to improve their lot no matter what the odds are. First, let us meet Abzoni Rego, a recipient of the DOST Science Education Institute Junior Level Science Scholarship. Once a struggling high schooler taking on odd jobs to support himself and his family, he became a recipient of Science Education Institute's undergraduate scholarship and emerged triumphant over past hardships to secure his family's future. Ako si Abzoni Renyo, usa ka DOST scholar og kini ang akong istorya. After graduation po, napagdesisyonan ko po na sumunod po sa mama ko para po magtrabaho din po dun sa Maynila. Wala din po akong pampaaral sa college. Pumunta po ako Maynila. 16 years old po ako that time. Ang una ko pong naging trabaho ay sa isang pabrika na kolorum. Ang ginagawa po namin, naghuhugas po ng bote. Tapos yung bote pong yun, kinakarton po namin para paglagyan ulit ng mga condiment. Kinuha po ako ng tsuhin ko po, kapatid po ng papa ko. Naging tindero po ako sa maliit pong tindahan nilang. Nagbebenta po ako ng palitaw, banana Q, turon, at kung ano-ano pa pong mga Filipino delicacies. Nagtrabaho naman po ako sa may SM Manila, tigabantay sa isang shop sa SM Manila. Tapos 2010, si mama nasa may Muntinlupa po siya noon, nagtatrabaho po siya bilang katulong. Nangailangan po ng helper din po yung amo ni mama, kaya sumunod po ako sa kanya. Private school po yun. Pag may klase po, ang trabaho ko po ay guard. Pagkagabi, janitor, naglilinis po ng mga classrooms. 2014, nag-open po ng bake shop yung amo ko po. Kinuha po akong baker, pinag-train po ako sa isang corporation, tapos yun naman, nakapasa naman po para maging baker. Pero nung narinig ko po yung K-12, parang kinabahan po ako, baka pag bumalik po ako sa pag-aaral, baka kumuha pa ako ng senior high. Umuwi po ako ng Butuan City
February of 2015, kumuha po ako ng entrance examination sa CSU and ang kinuha ko po ay Bachelor of Secondary Education, major in Mathematics. Naghanap po ako ng nagtrabaho po ako sa Jollibee bilang isang service crew. Yun po yung naging suporta ko po sa aking pag-aaral. Sa unang pagpunta ko po sa DOST, yung staff po doon, sinabihan po ako na merong JLSS program po yung DOST. Tapos, pag sinabi po kasing DOST Scholar, parang ang sarap po sa feeling. Parang sinasabi po nila matalino, kakaiba, blessed. So, yun po yung nakakapag-angat po siya ng moral ng isang estudyante. Medyo proud po sa sarili na naging DOST Scholar po ako. Graduate po ako noong 2019. By God's grace, ako nga po yung first ever summa cum laude ng Caraga State University. Sobrang saya po. Hindi ko po talaga pinangarap na maging summa cum laude. Ang sa akin lang po talaga, graduate po. Kasi ang alam ko, pag nakagraduate, mas maraming opportunities. Pero little did I know, iba po pala yung plans ni Lord for me. Yun nga po, after graduation, nag-take po ako ng BLEP 2019, September 2019. By God's grace po ulit, naging top 7 po ako. Sobrang saya. Sobrang blessed ko lang po talaga dahil pinagkaloob po ni Lord yung mga ganito pong achievements. Ngayon po ay isa po akong faculty at the same time technical assistant po sa Caraga State University sa College of Mathematics and Natural Sciences. Ang tinuturo ko po ay mga mathematics subjects both in college and senior high. Nag-start po akong mag-MS Math Ed noong second sem na academic year 2019-2020. Siguro yung greatest takeaway ko po sa lahat po na nangyari sa buhay ko is yung never give up, kasi as long as you have the drive to pursue your dreams, alam niyo, makukuha mo talaga to. Faith din po sa ating Panginoon. Pati age po, age doesn't matter po talaga when it comes to education. Na-prove ko po yan sa sarili ko kahit medyo mas matanda po ako compared sa mga classmates ko. Hindi po yun naging hadlang para mag-excel po ako. Another young man caught in a strife and conflict-affected area almost did not finish his studies because of the unfortunate Marawi siege. As one of the beneficiaries of DOST's Bangon Marawi Study Grant Program, he regained the pride and raised the hopes of his people. May 23, 2017 was one of the most remarkable disasters happened in Marawi City, Land of the Sur, where people suffer from terrorist attack and lost their shelter and source of income. In the academic year 2017 and 2018, the government offered a scholarship called Bangon Marawi that helps and supports the students that were being affected by the said crisis. 207 students from Mindanao State University main campus Marawi City were luckily given the opportunity to be part of the said scholar. On the second semester of the same academic year, there were 37 scholars graduates with 2 magna cum laude. Hi, I'm Minswari Maruho, and I graduated from Mindanao State University main campus Marawi City with a degree of Bachelor of Science major in Statistics, and I am from Caraca, Lanao. There are actually a lot of effects from our lives, but the most important effect is that it helps us especially in terms of our financial matters. Generally speaking, this program really helps us a lot, especially to us as students who are eager to go to study, but don't have enough financial support. In addition to that, this program really helps us, motivate us, and encourage us to do our jobs, to achieve our dreams and goals in life. And I'm hoping that the government will continue providing this kind of program that will help us as students. And I will grab this opportunity to say thank you to those people behind this program. Secretary Boy, talaga pong nakaka-inspire ang kwento ng ating mga DOST scholars gaya po ni Don at Mensuare na hindi po naging hadlang anumang pagsubok at trahedya na dumating sa kanila para makatapos po ng pag-aaral. Nakita ko mismo si Absone nung pinarangalan namin ang mga nagtapos na may honors sa Region Caraga at nadinig ko yung kanyang kwento na yan. Talaga namang nakaka-inspire. No? So lahat na yata ng klase ng trabaho pinasukan niya, parangal pero mahirap, factory worker, house helper, schoolboy, baker, salesman and vendor at hanggang sa na-discover niya na pwede pala siya mag-apply ng scholarship kahit na third year na siya sa aming junior level science scholarship. At
imagine, nagtiyaga siya talaga. So nakagraduate siya, 26 years old na siya, pero summa cum laude. At nakita naman natin ngayon, isa na siya nagsisilbing guro na nagtuturo ng mathematics sa Caraga State University. Makikita mo rin kung paano din nagsakripisyo ang kanyang ina, at nakadaupang palad ko rin siya. Kaya isa siya sa magagandang halimbawa namin ng aming natulungan. Ang karamihan sa ating DOST scholars ay galing sa pamilya below the poverty level. Yun namang sa Marawi, nandun ako nung i-announce namin, nandun ako sa Marawi nung in-announce namin yung study grant program para sa kanila ng mga anak ng mga taga-Marawi na hindi na makapagpatuloy dahil apektado na wala nang negosyo, yung iba wala nang magulang at karamihan wala nang bahay. So, yun ang aming ginawang paraan na pagtulong. Umabot na siguro sa 300 ang aming natulungan. At nung pumunta ako doon na i-announce namin, kitang-kita mo yung emotion na marami sa kanila ang umiiyak. Opo. Kaya tuwan-tuwa ako na marinig ko sila ngayon. Ito naman po, Secretary, ang ilan pa sa programa ng DOST na nagbibigay suporta sa kabuhayan sa isang buong pamayanan. Panoorin po natin ito. Story 10 is about Region 6 production of yarn in Miyagao, Iloilo. It highlights how the DOST supports the preservation of local livelihood attached to cultural heritage. Hablon is a high-quality local fabric produced by master weavers in the area, which for many years have been using imported synthetic fibers due to the lack of facilities to produce yarns made from locally produced cotton. But they can now make use of Iloilo cotton in creating this woven fabric. Since pa nung una ay kilala na yung weaving dito sa ating bayan, tinuruan niya kami kung paano maggawa ng saklon or pag-weave. Ako po si Marlon Nunes, punong barangay ng Barangay Baraklayan, Miyagao, Iloilo. Malaki ang naitutulong ng cotton plantation sa magsasaka, specifically in cotton, at malaki din ang naitutulong ng cotton sa pangkabuhayan ng weaving industry sapagkat yung aming barangay, isa din sa mga may weaving center or may Hablon weaving center sa municipality in Miyagao. Malaki ang naitulong ng cotton sa Hablon industry dahil sa naging globally competitive na ngayon ang aming mga produkto kaysa polyester na gamit namin noon. This story features Fame Incorporated, a DOST-supported startup company. Aware of how accidents happen even at sea, Fame Incorporated has designed and produced transponders that can track and monitor boat and vessels in real time, be it on PC or mobile device. So far, 300 vessels or 700 fisher folks have these transponders. Yung masamang panahon, buong magdamag, wala kang tulog. Panahon lang lagi ang binagmamasdan. Yung delikado. Nakataya ng buhay mo doon. Paano po kayong tatagpuan ang mga kasamahan nyo kung sakaling lumubog ng bangka? Wala na. Wala nang lunas. Hindi ka na matatagpuan? Hindi na. Kung talagang may swerte kang madana ka ng ibang bangka, yun ang ligtas mo. Pag wala na talaga.
transponder, isa siyang device na kinakabit namin sa mga bangka para matrack and monitor kung nasa na siya at any given time. So ito yon, nandito sa taas yun. Kung alam makikita, nandun yung transponder namin na nakabit sa bangka ni Bossing Julian. So sir, dito ngayon, tumatakbo na yan. So nakikita natin dun sa ating mapa na, kung nasa na tayo at any given time. So yung data coming in from this transponder is sent dun sa port, dun sa Honda Bay port. Siya yung nagsisend papunta sa cloud para ma-monitor natin, makita natin kung nasan siya. Lahat ng mga bangka na nakabitan namin, mamomonitor na ngayon sa Honda Bay. Kung sakaling magkaroon kayo ng problema or nalihis kayo ng pupuntahan, makikita kagad doon sa bangka and mamomonitor. Sa DOST, we were given a grant last year para ngayon sa Palawan na yan namin, para ma-improve namin yung transponder, specifically on getting power. Una yung battery life product, pangalawa yung source of power. Ginagamit namin ngayon solar and then wind also. Maganda rin naisipan nila yung mga ganitong paraan para sa kaligtasan ng tao, agad-agad mapupuntahan. Secretary Boy, ang DP Fabrication and Machineries talagang masasabi po nating success story. Ang dating kalbote ngayon talagang isang ganap na negosyante. Actually, siya ang nanalo ng aming #1 award doon sa Small Enterprises Technology Upgrading Program noong nagdaang taon or 2 years ago. At nakakatuwa ang kanyang istorya kasi talagang nagmula siya sa pamimili ng bakal bote na may kariton, nakapag-ipon ng konti at nakabili ng torno hanggang sa nakagawa na siya ng mga implements. At sa pamagitan ng aming programang Small Enterprise Technology Development Program, naka-acquire siya ng mas maraming equipment para dumami ang kanyang pwedeng magawa, para bumilis ang kanyang trabaho at mas maging consistent ang quality. Kaya ngayon siya kinikilala na mahusay na supplier ng farm implements in their area. Success story para sa akin, natulungan ng gobyerno at hindi naman yung bigay, siya ay binayaran din niya kung ano yung ating pinahiram sa kanya. So magandang proyekto yan para sa ating mga entrepreneurs. At ito naman pong Yarn Production and Innovation Center sa Iloilo, isang halimbawa kung saan science and cultural heritage meets. Di po ba, Secretary Boy? Oo, isang magandang halimbawa nga yan. Kamukha niyan, mabubuhay na muli ang hablon na industry sa lugar na iyan at maipagmamalaki natin ang kanilang produkto. At isa pa doon ay nagkaroon ng kasiguruhan yung ating mga cotton farmers kung saan dadalhin ang kanilang produktong cotton. Alright sir, narito po ang huling dalawang storya natin ngayong araw. Last but not least, I would like to add the story of Filipino scientists who were trained and who worked abroad and who are now helping us in various ways through the Balik Scientist program. A good example would be the couple Dr. Doralyn Dalisay and Dr. Jonel Saludes. While they started as short-term Balik Scientists, they decided to settle here for good. At present, they are working on the study of microorganisms in marine sediments extracted from the bottom of the sea, which can be possible sources of antibiotics. And during the COVID-19 pandemic, they were also a big help in assessing the laboratory capability of Western Visayas Medical Center and in preparing it for DOH certification of their biosafety levels, which are required in the operation of COVID-19 testing centers. There are also other examples of Balik scientists working in the different regions in the country to help. My name is Jonel Saludes, and I earned my PhD in organic chemistry from the University of California. I repatriated from the US as a DOST and a PCHRD long-term Balik scientist assigned at University of San Agustin since September 2015. During my term as a Balik scientist at University of San Agustin, I established the research and development roadmap of the university that we call as Global Initiatives 2020 or GI 2020. That became the template
in pursuing the most dynamic natural drug discovery and public health research program in the countryside. Through GI 2020, I spearheaded the creation of 3 globally competitive research centers that are all headed by DOST Balik scientists. These research centers are the Center for Chemical Biology and Biotechnology, or C2B2, that is headed by Dr. Dorling Dalisay, the Center for Informatics, or CFI, headed by Dr. Romulo Di Castro as director, and the Center for Natural Drug Discovery and Development, that we also call as CND3, headed by yours truly. CND3 is also the home of DOST's Tuklas Lunas Center in Region 6. My name is Dorling Dalisay, a DOST Balik scientist and the director of the University of San Agustin Center for Chemical Biology and Biotechnology. As a true manifestation of malasakit to help heal the people, the combined efforts of the Balik scientist-led research centers at University of San Agustin have made invaluable contributions in the discovery of potential antibiotics to fight secondary infections due to COVID-19. Just recently, we published the discovery of a class of antibiotics as potential leads for treatment of infections. We also provided competency training to medical technologists that are now the frontliners for the RT-PCR testing in hospitals such as West Visayas State University Hospital, the Medical City, and Qualimed in Iloilo City, as well as Corazon Locsin Montelibano Regional Hospital in Bacolod City. Further, University of San Agustin's Center for Informatics has monitored the COVID-19 scenario in Western Visayas and made available to the public epidemiological models that were submitted to local government units to guide them for planning and action against the COVID-19 pandemic. DOST will continue to create positive impact for our people, our communities, our processes for shaping our dreams and aspirations. Here at DOST, science cares, makes a way, and science upholds lives. This is indeed what Science for the People is all about. Alright, nako, talagang napakalaki pong pakinabang, Secretary, ng FAME transponders para po sa ating mga mangingisda na makababawas po sa kanilang pag-aalala sa tuwing sila po ay papalaot. Oo nga, Onin. Sa isang bansang katulad natin na may mahigit 7,600 isla ay napakahalaga ng safety, lalo na ng mga naglalakbay sa dagat. At isang grupo na dyan ay yung ating mga mangingisda. Sa panahon ngayon, palayo na ng palayo ang pinupuntahan nila sa laot dahil doon mo na lang makikita ngayon ang mga isda. At siyempre ay delikado ang mga lugar na masyadong malayo sa laot. Kaya mahalaga itong na-develop ng FAME as pamumuno ng ating startup entrepreneur na maikabit sa mga bangka at mga vessels ng ating mga fishermen. At marami pang pwedeng gumamit niyan. At actually nagsimula sila, nangarap na magkaroon sila ng mga instrumentation para sa aviation, no? Pero naging reality yon para sa mga vessels at mga boats, no? So nakakatuwa yan at kami ngayon ay tumitingin sa iba pa mga startup companies na pwede natin tulungan para mas marami ang ating mga technology-based enterprises. At syempre, sir, ang magigiting po nating balik scientist, ano po ang masabi nyo na maraming Pinoy scientists ang willing bumalik para makapaglingkod po sa ating pong bansa? Oo, Onin, kung hindi nga lamang at nagkaroon tayo ng COVID-19,
ay na-meet sana namin yung aming target na 50% increase in the number of balik scientists mula nung pirmahan ng Pangulo ang Balik Scientist Act. Ito ay nag-institutionalize sa ating Balik Scientist Program at maraming pribilehyo ang nakasaad doon. Gayon din, maraming mga procedures na ang tawag doon ay bureaucratic procedures ang binawas para sila ay mas madaling makauwi dito. At natutuwa kami kasi marami dun sa mga balik scientists na sumubok lang ng maikling panahon, bandang huli ay nagde-decide na silang mag-resettle sa Pilipinas. At marami silang natutulungan, kinakalat namin sila sa buong Pilipinas sa iba't ibang rehiyon. Nang sa ganon ay magkaroon tayo ng mas inclusive development sa pamamagitan ng pag-advance ng science and technology sa iba't ibang rehiyon. Ayan po mga kaibigan, inyo po nasaksihan kung paano nakatulong ang siyensya at teknolohiya sa buhay ng bawat Pilipino. Ang mga kwento ito'y patunay lamang na ang science and technology, research and development is making change happen. Mga kaonin, ang mga kwentong naibahagi diyan ay parang pasilip lamang sa napakaraming inobasyon, imbensyon, eksplorasyon at pananaliksik na ginagawa ng Department of Science and Technology. At patuloy pa rin tayo dyan para makapagdito tayo sa bayan. Kung baga ito ang aming State of the DOST address para sa aming ginawa ng nagdaang taon. Maraming salamat po, Secretary Boy, and congratulations po. Talaga pong kahanga-hanga at napakalaki ng kapakinabangan ng mga proyektong na ilunsad ng DOST para sa kapakanan ng ating pong mga kababayan. Mga kaibigan, huwag po kayong bibitiw dahil sa aming pong pagbabalik. Sasagutin ng Secretary Boy ang tanong ng bayan sa pagbabalik po niya ng DOST Report Special sa Gibayan sa Tulong ng Siyensya. Ako si Joy Lirio, manager ng Balele Multipurpose Cooperative. Ako si Tintin Masongsong, isang staff ng Balele Multipurpose Cooperative. Nakita ko sa GMA News TV yung Siyensikat. Nagkaroon kami ng interes na gawin tong vlog na to. Welcome to the Packaging Technology Division. Sa ating pag-unlad, mga inovasyon para sa lahat. Nagbabalik po ang DOST Report Special sa Gibayan sa Tulong ng Siyensya. Ang inyo namang napanood ay teaser ng Siyensikat na ipalalabas sa susunod na Miyerkules. Secretary Boy, imbitahan po natin sila na subaybayan ang inyo pong programa. Inaanyayahan natin ang ating mga kababayan na panoorin ang susunod na episode ng aming Siyensikat. Ito ay sa darating na Miyerkules, 12:30 ng tanghali. Yan po ay tuwing Miyerkules, 12:30 ng tanghali. At ang ating i-feature sa susunod na episode ay ang packaging technology. Ayun, Secretary Boy, syempre bago pa tayo magpatuloy, gusto po namin kayong batiin. Congratulations po sa Siyensikat na nanalo sa Gandingan Awards 2020 ng UPLB bilang Best Development-Oriented Science and Technology Program. Congratulations po. Ano pong masasabi nyo rito? Natutuwa kami sa awards na ating tinanggap, pero siyempre ang mas mahalaga ay kung meron tayong natulungan. Siyempre, dagdag na rin pampasaya yung magkaroon ka ng awards, lalo na kung ito ay nanggagaling sa isang importanteng institusyon. Ito ay ibinigay ng UP Los Baños para doon sa mga features of mga programas, communication programs na nakakatulong sa bayan. So maraming salamat para sa aming tinanggap na Gandingan Awards. Salamat din sa mga naging kapartner namin para sa Siyensikat. Yan. Once again, congratulations po, Siyensikat. At hindi lang po yan, Secretary, talagang nakaka-proud na ibalita dahil nag-uwi din po ng 3 pang parangal ang DOSTv Science for the People sa Gandingan Awards 2020. Kabilang po dyan ng Most Development-Oriented Livelihood Program, Most Development-Oriented Feature Story, at ang prestigyosong parangal na Gandingan sa kaunlaran, Most Development-Oriented Radio TV Online Program. Secretary po, itong gawad ng kaunlaran ay one of the major awards ng Gandingan. Parang parang Best Station of the Year. At nominated din po ang ating programa na DOSTv sa radio and our co-hosts
Undersecretary Rene Solito and Director Richard Burgos. Talagang marami pa rin po tayo dapat ipagpasalamat sa kabila po ng pandemyang naranasan po natin ngayon. Kaya sa ngalan po ng DOSTv family, DOST STII, maraming salamat po sa inyong pagkilala sa aming pong programa. Alright, at this point in time, sa ating pong pagpapatuloy, marami sa ating mga kabayan ang nagpadala ng kanilang mga katanungan at sa puntong ito, iisa-isang sagutin ni Secretary Boy ang tanong ng taong bayan sa hashtag itanong mo kay Secboy. Para sa unang katanungan, mula po kay Alma Umilik Ochotorena, Tabi Director for Luzon. How can an interested students apply your S&T Scholarship Undergraduate Category Scholarship Program? At tanong pa po niya, how can an ordinary students avail of your Starbucks? Ay, sa scholarship, ito naman ay ina-announce publicly kung kailan ang simula at kung kailan ang katapusan ng application. So, para sa taong ito ay in-extend pa yung application period hanggang August 28. At diyan naman ay binawasan na namin ang requirements para sa pag-apply. At yung ibang mga requirements ay hinihingi na lang namin para dun sa mga papasa. No? So kung ikaw ay nag-a-apply pa lang, hindi na ganun kadami ang mga requirements na ipinapasubmit. Pero kung ikaw ay nag-qualify na, doon madadagdagan ang iyong mga isasubmit. At ito ay pwede nang gawin online, no? lalo na ngayon. Yung sa Starbucks naman, ay meron na kaming arrangement at ita-turn over na namin sa DepEd ang teknolohiya at content ng Starbucks para yan ay talagang magamit na sa ating mga paaralan. Alright. Mula po kay Dr. Josephine Agapito, program host ng Radyo Scientista Net 25. Gaano na po kalawak ang sakop ng faster o tawag COVID sa bansa? At kamusta po ang feedback tungkol sa extent of implementation and utilization? Well, yung faster kasi ay isang malaking model yan, merong mga sub-components. Ano? So ang ating ginagawa ay meron tayong continuous training na isinasagawa sa tulong ng aming mga regional offices, ano, para ito ay mai-adapt at the local government level. Doon sa national, isa lang ang gumagamit yan doon sa IATF with DOH, pero sa local level, yan ang mas maimportante, kaya padami ng padami ang ating natutulungan dyan at gumagamit. Alright. Mula po kay Bel Surara, program host ng Radyo Agham Net 25. Ngayong pandemic, tuloy-tuloy po ba ang ginagawa ng Cradle set-up sa mga naapektuhan ng pandemya? Tuloy-tuloy yan, ano? At sa katunayan, napakaraming dumating na mga proposals sa ating Cradle project para sa collaboration ng enterprise at ng research institutions or universities. So mahigit 100 ang aming tinanggap ngayon at kinalulungkot ko na siguro ay baka 1/4 lang yan ang aming mabigyan ng support dahil din sa limitations ng aming budget. Pero magpapatuloy pa rin kami dyan at ito ay nakatuon ngayon sa mga proyekto na may kinalaman sa transition to new normal or sa recovery. At yung isa namang mga sinabi mo, yung tungkol sa setup, ay tuloy pa rin ang aming programa pero meron na siyang isang bahagi na ang tutulungan namin ay yung mga nakagraduate na beneficiaries na gusto nang tumuloy doon sa tinatawag na Industry 4.0. Yung pwedeng umangat na sila in terms of automation, instrumentation, and the use of ICT. Alright. Mula po kay Meli Tenorio, Siyensya na, Tekno pa online. Ano pa po ang maaari niyong gawin para maungusan ninyo ang magandang nagawa noon pa, lalo na ngayon sa inyong pakikipagtulungan sa ibang ahensya para sa COVID-19? Well, ang unang-una nating gustong magawa ay mailipat ang mga kaalaman na ating na-produce sa pamamagitan ng research and development. Priority po natin yan kasi ang naipon na ang mga resulta ng research na ginawa ng mga nagdaang taon at kailangan yan ay magamit na. So yan po ang ating priority ngayon. Siyempre, nag-set aside na rin kami ng resources hanggang sa 2021 para sa mga
activities na may kinalaman sa pag-address sa COVID-19. At syempre din, ang ating hangarin ay makasama sa iba pang mga ahensya ng gobyerno doon sa tinatawag na whole of government approach in development. Alright. Huling tanong na po kay Nes Aguilar mula po sa Philippines Event News TV. Ano po ba ang ibang proyekto ng DOST ngayong 2020 para masagip ang Pilipinas sa kahirapan at kawalan ng trabaho ng mga Pilipino? Well, nag-umpisa kami ng isang programa, yung tinatawag naming IFWD. Ito ay particular para sa mga OFW. At bagamat ito ay maliit din ang aming pondo, ay sisikapin namin na maraming matulungan. Ito ay hinati namin sa dalawang bahagi, yung pagpe-prepare doon sa entrepreneur, at yung pangalawa ay ang pagtulong sa kanya na maka-acquire ng mga needed equipment para sa kanya itatayo yung technology-based business. Alright. Marami pong salamat, Secretary Boy. Para sa ating mga taga-subaybay, mag-send lamang po kayo ng inyong mga katanungan sa aming Facebook page at DOSTv.ph upang masagot yan ni Secretary Boy tuwing Biyernes dito lamang sa DOST Report sa Gibayan sa Tulong ng Siyensya. Baka may mga karagdagan pa kayong mga paalala, Secretary, para sa ating mga tagapakinig at tagaparood. Nasa inyo pong magkakataon. Opo, at siguro ang masasabi ko lang dun sa mga kasamahan natin na maraming oras na pwedeng magamit, no? Siguro sikapin natin na maka-acquire ng mga bagong skills na makakatulong sa atin, sa ating pamilya, okay? At dun sa may mga merong mga resources para makapagsimula ng kanilang enterprises, at kung sila naman ay may inclination towards that, alalahanin natin na kailangan ang mga enterprises para magkaroon ng employment. So, isang bagay yan na pwede magawa ng mga taong may kapital. Alright, Secretary Boy, maraming po salamat at maraming salamat din po sa inyo pong pagsubaybay. Ito po ang special edition ng DOST Report. Abangan nyo rin po ang Expert Talk Online tuwing Miyerkules alas 5 ng hapon kasama si Jel Miranda. Mas marami pang balita mula sa mundo ng siyensya at teknolohiya ang ating pag-uusapan. Kaya tutok lamang po kayo tuwing Biyernes alas 4 ng hapon dito sa DOSTv Facebook page. Ako po si Oning Miranda, inyong pakadudukan mga balitang may kinalaman sa siyensya at teknolohiya para sa bawat Pilipino straight from the S&T Authority ng bansa. Ito ang DOST Report. At ako po ang inyong lingkod, Secretary Boy de la Peña ng Department of Science and Technology. Maraming salamat po sa inyong pagsabaybay at happy weekend sa inyong lahat.